Ay, mo tinidulo na pizza, best. Ako man, wala pa mo siya. Slice na ba din eh? Naka-slice na yung bugo. Ay, slice na din eh. Vlogger pa rin yung vlogger, ay stupid da. So, ito sa tilawan ni Bin. Ay, ganun ka, good best. Ba't wala kayo, dili ka dato pa kaon ay. Ay, hindi mo siya nai-smell pa. Smell! Smell! Bugo! Pabino ka ng... Grabe ang... Ayaw kay dungo dahil kayo. Ano dito best? Hangad gamay. Diba? Grabe ka, crispy. Di sila ka-judge. So, kung ikaw sa mong self, asa man dyan ka mangingin sa CR, sa pambabae or sa panlalaki? Kung ay bakante, jugod. Ayun, tuloy ka. Hindi pa nalibang UTI best. Kidney na to best. Dito kung ay bakante, kikwer na uy. Hindi natin mag-away, basta makaihi ko. Di ba, kabawas? Pila ko dahil budol-budol ka para makalibre kang kaon. Uy, kaon. Uy, kaon yung pamilya. What's up, mananap? It's me, Doña Biano, and welcome back to another episode of my vlog. So for today's video mga kabalinatics, I'm here at Biaños Pizza here in Ozamiz City para mag-promote sa ilang establishment and of course I'm here para mag-chika minute ano. So karon di ay mag-mukbang challenge ko and ipakita na ko ninyo ang mga pagkaon or ang mga lamiang pagkaon nga gi-offer diri sa Biaños. So naaday ko'y guest karon unya totoo ako na siyang ipakita sa kwan channel. Pinakagwapa ni siya nga maestra. Check! Maestra ba? Pinakagwapa nga makeup artist. Correct. Pinakagwapa nga events coordinator. Perfect. O burikat diri sa Ozamiz City. Wrong. So ato siyang tawgon si Manet. Ali diri oy. Plastikan cake ko. Ali diri gani ka gwapa. BFF ako, makeup artist. Hindi ako pinili ako makeup artist. Paghay sa uy. Hello. Pila ko dahil budol-budol ka para makalibre kang kaon. Uy, kaon. Uy, kaon yung pamilya. Hindi, i-greet sa atong mga viewers diri. Hello! Ha? Tulo mag yung subscriber? Sa tulo ka subscriber ni... Ano na ba na makabaki baka sa college? Sa college man ko kay niwan ko man ko. So Kailangan karon kay di ko naman ko. Ganun kasi yung eyeshadow, ma'am. Diba? Wala na hupong-hupong. Fresh na kakaroon na yun. Ano yung eyeshadow? Baka ng hupong. Mangutan ako dahil kita dahil tagiya diri sa kuan sa Biaños Pizza. Actually, unknown pa na siya until now. Pamikabalo. Char lang. Nagilog pa mo. Ibutan natin siya nga, it's a family business. Dapat family business. Franchise. Dahil sa mga yun imong ikapanghambog ani imong pizzahan nga wala sa uban. Aside sa guwapa ka yung nadiling nga tindera sa makina. Of course. Pagkaon duda, ay ka ng Doña Biano, ugo. Blush on man good. I need to check my blush on. Diba? Best? Dayon day. So unsa man ginaa diri nga wala sa uban? Since this is a pizza parlor, so definitely we're offering the best pizzas in town. So nagamit variety sa pizza kayo, best Rodano, kanang Doña Biano. We also have spaghetti, some rice meals, daghan pa yung available, pero best sellers are pizzas. Pero ang imong gi-offer lagi nako kay limited edition ra day. Oo, alam, budol-budol po ganun pa, makakaon na makalim vlog. Vlog, ano yung purpose of vlog ko, makakaon. Actually, our first time we ordered it was this one. Look at this one. Ay, gi-order na day. Yeah, of course. No, this is our full house. Pwede siya ang sasakyan pa mo na yung top of the line. Unsa nga Pwede yung nani? best. Full house, i-kompleto best. Silig biya ka full house biya. Diba? So, una, bet ka niyong senior high, IS, pero dili ka bet nila. We have our potato fries. Unsa ni siya? Potato fries. So isa ni siya sa mga best seller diri. Yes, kayo nung dagko ka check slice, ipandat mo na siya ang price of the rich, dagko ka ng gagmay nga price of the poor.
Malibasa din ka dato, squaa juga, squammy. Then nun sa pagyuday, itong mga pagkaon. Also showing you, ano po namang limited edition spaghetti with ginkgo biloba, glutathione extract. Pero ako kasi mo, gibutan ko naglanit, kilig ka. Uy, pag gold, ma'am. Kuan siya, tag-kuan, 3,500. Uy, ambitious na. Ang spaghetti dili best, not the usual spaghetti ng Filipino style. Kaya ano, yung sauce, the pizza sauce. Diba? So, pizza sauce ko na iyang gamit. Palibasa ka rin yung spaghetti, kato ng corny spaghetti, yung andan. Ito tag-cheese. Wala lagi ni parsley kung kuan ni mahalon. Hello, nasa ilalim ang parsley. My God. Nasa ilalim na din. Naginigluto tayo ginkgo biloba, vitamin E, tanawan. Kaya mo mabugi-bugi, ma'am. Dami mong skin, ma'am. Ay, buho-buho. Kuan man ni siya. Pag siya, other bestseller is the ham and cheese, pineapple, so... Ham and cheese pineapple? Yeah, minimal siya. Ham, cheese with pineapple. Taruha sa tayo. So, pila man ni siya ka-inches? Unsa pa? Kasi kaya niyo mo 7 inches above. Bisag unsa ba sa makaon? Yung ba, ma'am, ginoo ko. Ug ang kanji na mo, para amiga man talaga ang favorite. Mo gani ang bestseller ba din niyo? Ma'am, gabi, lupig sus. Ano lang, ako mo check ni mo ana. We also have the silog meals. We have chorizo silog with tomatoes. Do you eat tomatoes? Usahay, depende sa pagkain. Manay mong mata, walang tomato. Ganun yung eyeshadow, hupong-hupong. Hupong-hupong eyeshadow. Ganun kasi yung lipstick best. And then order po chicken best. We also have the chicken here. Actually, yung chicken bitaw, it takes time lang to cook. And you know what, ang motto out of the time. Kanang, we need to cook mo chicken 15 minutes, diba? Para ma-kill ang bacteria, mga, I don't know, mga nani. So, it should be cooked into perfection. Pero bawal dyan ang mga kuan diri, mga harmful objects dahil, diba? Kay harmful looks food, bawal po niyo siya. Harmful kaayo, diba? Pwede na may blush po. Uy na, I miss you, Judo. Uy, may wala ko na yung mag-block best. Actually, ang reason reason mag-block sa Facebook, mga 2 years, ayaw pag-kuan. Wala sila nga mag-friend. 3 years kong gi-block sa Facebook. I don't know why. Insecure? Insecure 2013. Ano yung kong gi-block best? Day, alam nga dili ka ma-block ba yun? Nga, sige kag comment sa kong picture mo, waro kon day, ray pa share li mo. Lahi mo lang comment best nang libak, na tsaka ka. Asa man pagka-tsaka ba? Gwapa naman lagi tayo. Yes. Tinood. Diba? So mag-throwback sa ta sa mga atong friendship ug asa ta nagsugod og kailan. Di man ta friends best. Lagi, ati ka na mga friends ta. Uy, pala di mo vlog best? Yes. Kuratan. Sa nagsugod og kami nga. Fruity ban. Aw kay gipailala ko ni Diba ni mo. Yeah. Di ka mo may gadub-dub na ako. Giliba ko sa ka maisto. Di akong gisulong ang maisto. Kita kong away dito nga maisto sa lasal. Tungod ni mo. Niyana siya nga hugawan ko no kayo ang gagamit sa room. So, karon gi-investigate na mo kung kinsa ning gamit sa room niya. Ikaw man jud to. Gusto ni ko sa room bayot. Go kasi mga estudyante dahil wala jud ka nanilig dito bayutak ka. Uy, ginoo ko. Ano naman nilibo ko sa room na buwan? Unom lang ako estudyante. Kung sabi ito wrestling, tungod ato best. Sige ako away ito ng panulong ko sa... Giyon sa to, gisulan dito ni mo. Si Yes. Aldi magbigas umbong ni Mato. So dito i-mention na ka lang sa teacher kayo, nag-friends sa labang niya to. Wherever you are, I'm praying for your happiness out there. Kaya mo ang chicken, this is our chicken, di ba? It's Diba, crispy. kayo. In-bite ni Roda on niya, ma-feel dyan niyo ang madunggan niyo ang sounds, the crispiness. Like, sa salida pa na ma-horny dyan mo. Kulatan. So karon day napaday ko i-throwback nga check ka uy kadumdum ka katong niadto kag Cagayan bayot kay na-check. Ay, dyan! Uy, ganang lami na kayo mga on best. Wala tagtrabaho ni mo best. Dahil- Ay, kuratan. Na-check mo tato kayo, no? We need to, relax na ito nga time. Dito tataman best, kita nga story. Ayaw day, nagngita kag massage parlor day. Uy, si Bako! Nangita kag lucky day nga mo yung massage nimo kay magpaon sa gali ka. Mapa-bentusa! Para ako mga kumpaan. Lahi to imong gipangita day magpa-extra service. Uy, si Bako! Buli dudoy mo. Wala kita trabaho ni mo unsubscribe mo ha! Unsubscribe! Dayon pag human, iyap jud kong ginan nga asa ko nung pinakabrato nga spa nga daghan kay lucky nga gwapo ko no kaayo. Magpa-extra service ko no siya. Wala siya giligong spa. Siya. Wala siya nagpa-spa sa Cagayan. Tinoon. Dito siya viewers. Panguling Ozamiz na nasira. Tinoon. Ako wala din kong trabaho. Ay, animal. So karon magsugod na tagkaon kay tilawan bi nato ang mga pagkaon. Yes, sige. Asa Asa naman? man? Sige. Uy, di na ako mag-eat. Ulis naman ako nag-eat, ani. So, ikaw na siya Pre lagi kaayo ka ulit tinidor og kutsara. No, we need to have like in a Filipino style. Dapat
handpick tanan ang kuratan. Oh, dahil ka-artihan. So, dahil pika-pika, dahil diri. Yes, dapat sa mix. Ipapil ko best yung blush on. Sa'yo ako yung investment sa blush on. Akong blush on is a mixture of Tony Moly. Tony Moly. Yeah, Tony Moly ni Diding apart. Kanin siya is, kato na siyang The Body Shop. Kanin siya bench ni siya. Ako lang gimix. That's right. Mo siya ang blush on to perfection. So while ga-vlog day mi na ay naglafang diri. Butong kayo. Butong kayo mag-vlogger. Ngayon mo ang tinidulo na pizza, best. Ato man wala pa mag slice na ba din ni? Naka-slice na yung bugo. Slice na din ni. Lagot ko niya vlogger ay stupid da. Papa niyo sa una. Ay man. Sige, atong tilawan ang Full House Pizza nga kanang gi-specialize ba ni siya diri? Yes, this is the Full Specialty House. ni nila din. Muna mong bestseller, friends. Ganong Full House man kay everything has, everything's on it na. All the ingredients from olives to pineapple to ham to the finest cheese in the world, the ginkgo biloba, the vitamin E, B, plus zinc. Tanan na lang to the best. That's why it's Full House. Napay siya zinc, okay? Zinc iron. Tanan kuan abil sa kuan table of elements na Yes. diri. Di ka mag-ketchup, best? Dili lang sa kay hot sige. siya. Patos ang tilawan ni mo. Ay, kaganda ko, best. Pati ka, wala kayo, dili ka dato po kaon, ay. Unsaon pagkaon sa mga dato day. Hi, wala no kabalyan, squaa kayo, walay kaya kuan. Dili ka kapasar ni Alan Garcia sa Kitty Cat Cat ay. Pag hindi mo pizza, dapat in a very class way. You need, after getting one, hindi mo siya nang-i-smell pa. Smell! Ugo! Then after smell ni mo, hindi mo nang-i-describe. Smells good. Sige, ikaw. Ano din na? Uy, daw kay buhay mong ilong bes. Maot ng tao, dako gamay. Sige, smell. Biano. Tastes good. And hanap ang rich siya din. Gamay na yung ka nga bite. The smaller the bite, the richer you are. Wala sa naman ani magikaon bayot. Diba? The smaller the bite, the richer you are. Sige. Ligi ka dato. Ay, gamay na chika. Ayaw na lang kakan agay. Sige na best. Let's try our Full House. Oh, Spa Queen. Ako tagad akong mga spa princess. Sige pa spa sa Cagayan. Kay magpa Extra! Wala mo sa dahil. Diba, lami? That's our Full House. It's the best seller. Dapat kita lasa siya, pero dapat ako siya gipauna nimo para manamnam dyan mo tanan good best, diba? So there are 8 slices. Hindi mo ako mukhaon kay, sige mo mukhaon ko din no? So siya ako makantanan. Pag di ka niya mahutanan, unsubscribe dyan mo. Kung di mahurot, balunon. Okay, that na. Hindi ako lagi mong goods on. Hindi sa camera na siya. I-edit pa na unya bayot. Wala dyan ko sa imong nang hupong eyeshadow. Grabe. Wala dyan ko sa imong hupong eyeshadow. Mula nasampiringan. Hindi. Kung na-improvement imong beauty best compared sa una. Kung sa may improvement niya, be. Sige daw. Tingin lang po. Mga sad. Charles. Kaya ganahan mo kay kaon dahil mo nang di tambot. Lagi, vlogger ba ka? Ba makalig kaon? Way kaong pamilya? Ito lagi dahil. Unsa may nausap nimo? Akong aside sa akong blush on nga ni-improve. So, akong skin na kanindot. Pero okay lang. Pero diri dapit dahil murag kalinis lagi gyapon kaya siya. Kumula akong acid best. Acid best. Ginaguptan siya. Suicidal tendency mo kung bayot. Patala ko dito din. Sige mo sa. So yun siya masulti mo sa Full House best. Like the crust. Ganahan kayo po din. Crispy siya sa ilalim. Diba? Dami ba ng thin crust but compared to thick crust. Okay. Mas crispy siya. Ang iyang toppings best. Describe it to me. Kuan siya. Nag-ilog ang iyang lasa kay tungod sa kadagag ingredients. Yes, diba? So ang malasahan gyud ako kay creamy gyud kayo siya. Kung sa movie, best na best ka nang naigo dyan, panang na-horny dyan ka ba? Kung natanaw pa kag-porn, nagkausan dyan ka dun sa kanila. Wala pa man. Wala pa? Puta tanan. Kunya ra dai, hinay sa No, dito mukbang challenge man eh. Nadali lagi ka. So, ang move na to sa pikas na pud nga menu. Kung dito mo, move on to dito ako. Tanaw ko, mapanawad. Friends, nakan pa ka dito ito mag-move. Walay movement may tabo. Kao. Ano din? Malitan, guys. Libo ko dai kung ikaw ang vlogger ako. Okay, that's sige, best behave ko. Ay, mo boyfriend do. Di ba naman kayo boyfriend? Chesmes. Wala na dahil 1 year ako nga single.
Lasagnas. Grabe mo, grabe no ka ng... Grabe ang... Ayaw kay ba? Dungo dahil kay Palinis ka. Lagi ko ba? Tangad gamay. Grabe ang mga taga Cebu mo, embrace the diversity. Of course. Ano sa rin ang diversity Di ko ka mahalin din, dito nagwapa ko. Nahalin gani ka diri? Ann Curtis, Cotton Bernardo. Lain na nagnaong ni Ann Curtis karon oy. Sa atong tilawan ni Yeah, potato fries. it's natural fries. Kay, as in, dako siya slices, so that's why it's so yummy. So unsa ganito? Wala, paduol sa microphone, paduol sa crispiness. Again, best. Diba? Grabe ka crispy? Sila ka judge. Uto sa ganang bayot. Ako sa da. Uy, bayot, imulaway, bayot. Oh. Gravy sa chicken. So, usually ketchup lang manibod siya. But usually, no need na siya kay ang niya palang season daan is you don't need kuha na gravy sa kalamig, di ba? Kami mga dato dahil daghan jud kay mix sauce na pwede pumutang there sa table. Di ba? The lesser, the richer. Nalimot ka sa mo. Ano dahil na. Nalimot ko kayo. Nalimot ka sa mga moto. So kaning spaghetti na ako ni siya iginggo balubati. Yeah, may right. Tanan na siya glutathione extra, zinc, vitamin complex B1, B2, B3, zinc. Tanan sa kompleto na siya. Mga porcelain din mong skin. Yung sino ang nawong. Abi ko bag dato, yung nana kay kinahanglan sa mga dato. Pag-ilog sa dangayang sweet and sour nga taste, more siya pina-Italian. Galalis na mo mga yaya. Katugoy mo gisya na sa gitsit ka na kay mga nanggawas diri sa mga anak ka na work ka siya katay manit, I need your advice. What happened? Mga siya nagka-hairpiece na siya mga na diri. Ako nga steady man na siya doon. Ako nga take lang this and that and then happy na okay na ka. Unimbal ang imong mga gulo yan, imbalin diri. Ang kuan man ni. Happy ka mo Pasko. Ay paduli para ma-hear niyo ng sound. Alam mo na, salamat sa sponsor. Huy! Yung sponsor, ma'am, ako na ipalisibuhan ta na. Ay, paresibo din eh. Tulo pa yung subscriber, di pa ka pwede makakuan, Wala maka-free. pa ako ka-withdraw. Subscribe ko, so kaupat ko. I'm so proud for Roda, mga kabalyans. Si Doña Biano, why? She's improved a lot. Yung skin, di na kay preso na punog buho lubak-lubak, kanang kagid kas karakit, nagkawala jud. Tapos lami na yung kilay, kanang form na. And also yung eyeshadow ka nga nang hupong eyeshadow, it's very beautiful. Diba, move on na sa mga Yung lipstick, na-improve si Roda na siya pa gold na doon. Pero yung mata jud press, asin silang hupong budlat, ibo kag mata. Maora gyud hapon dahil walay kausbanan. Dahil unsa na may balita po nimo sa imong life karon? Actually, karon ka na, nakita na ko kung purpose sa life. After so many years, emotional. Hindi pa ba ako sa Chesmes ko? Moto ko na, wala ko ga-expect na ganun siya. Unsa naman ka karon? Nahan naman ka na Ikaw, nanglimos seriously? karon. Aside sa modeling, ikaw ko ako model. After naging mag-mistang ko last model, wala ko kabel sa audition kay nag-gain mabubog weight. Mukha ka na yun. Alam kay lucky mo kay kagnaw. Mo lang di ka pwede sa bistango kay lucky kagnaw. Salamat ng best ko. Wala ko yun ng mga mag-vlog kayo pag-invite ng guwapa, tayo mo ko gi-invite o yaya-yaya ka. Ako na lang need you best. So, ako na lang dito ako, galingon lang dito akong i-focus. Like, I just need to be a law-abiding citizen and then. Pero eventually, understanding naman good ako. Wala to nagagubot, wala may issue. So kung ikaw sa imong self, asa man jud ka mangi sa CR sa pambabae or sa panlalaki? Kung ay bakante jud best. Kayo di buday ka no, di ba lalim UTI best, kidney na to best. Dito ay bakante kiber na unya ta mag-away basta makaihi ko, di ba kabaw? Si-invite sila sa imong ko. Yeah. Invite ako sa akong vlog po. Kasi vlog ba yun? Kabatan.
Yeah, ako sa segue ha, kanang please do like my page is Miss Minchin's Events and Coordination by Nogard. So we handle events like birthdays, debuts, weddings of course, that's my forte. So we make things into reality. So choose elegance, choose us, choose Miss Minchin's Events by Nogard. So this is the ham and cheese with pineapple. Kurikong, kaog kangkong. So, ganun lang sa pinakagamay nga pizza kung kano, no? Katong tilawan. Thin crust yun siya. Yeah, di ba? Thin crust mo dyan ang mukhang gaya forte. This is from FCL. This is ang Janet Go wedding. Ang Janet Go, ang Jed Go's. Jedgo? Jed Go. Di ka sana siya? Wala day, picture lang, 1 million na Victoria lami, bugo. Wala nindot lagi ang ganida eh. Yeah, Jed Go is my ex-boyfriend. Ay! Kulatan! Ang Chesmes eh, gamay, may doon na siya. Uy! Anyway guys, so if you haven't subscribed to my YouTube channel, just click the link below. Na there is akong subscription box. That's gonna be Doña Baliana on my Facebook. At it's Doña Baliana on my Twitter and Instagram. Ano? Yes, i-subscribe daw siya. Kaya again, tulo pa. Ikaupat ko, kumuyef ko. Nagduwa pa ko. At least, mga ano na po, mabot na po siya. Ayan mo ang target saying live is 8 subscriber lang man. 8 subscribers. Ay, si Rona, proud ko pagka-vlogger. Kaya yung investment yun is fighting spirit na dyan ng confidence. Pwede mo pwede yung beauty. Alam mo na brain. What yun? Fighting spirit na dyan na niya o confidence. Sa una kaya mga vlogger, kay mga pretty. Ikaw, dagan na kayo mga di kay pretty. Barat man ikaw siya. Grabing evolution sa kuan, mga vlogger. Tawa niyo. Gamay nga brain. Hindi ko sure ano best. 8 years ka-college animala ka, do pa kang hangin makapasar ka. Uy, Sige, excuse me. ning amot pa imong mama dito tell sa eskwelahan para makapasar ka. Uy, ilasan ko. 4 years, rapon ikaw may 8 years ba yun? Kaya na 4th year na lang ko, 4th year, agihapon ka. Yes, ito ko ikaw 4th year, doctoral na to. Malay na ulit. Doktor sa... Doctor of Philosophy, Maternity, and everything. Grade 6. So, nangreklamo mo ko ng mga ginikanan kaya mga laki mo ko ng batay mo Tinoon. Uy! Ano ba ni mo mawawala? Chismis na to friends. Mawala mo tabawan ni ay. Unsa man imong mastorya karon day? Tinoon na talaga yung sulti niyo. Nga. Sumain. Witness ko. Yaw, mga kabawyans, please do like our page in Biaños Pizza, Ozamiz. We also have delivery po all around Ozamiz. So, Free delivery na siya? yeah, free delivery. So, you could check our numbers there sa among Facebook page. That is Biaños Pizza, Ozamiz. So, wala kami more sa mong number. So, please check na lang ko friends, no? Mas dami ang pizza ko na ay Ka-share. perfect here at Biaños. Ang kulatan. Kumaka. Ay, wala pa talaga goodbye day. Pwede ka na naman kung pala perfect yung beauty ba? Sana siya sa... What's in English halo best? Si Char Ewa kabalo bugo. Scramble. Story mo din bugo. Scrambled fruit with Wala ice. medyo ko kabalo bitaw day. Mix. Ano sa English ali day? Mixed fruit. Mixed fruit. So, man siya English sa halo-halo. Dahil kung binignit, bebe, kaya init man. Heated mixed fruit. Bright siya kung ngayayan. Enjoying our spaghetti. In fairness, lamig yun siya. So guys, I guess that's it for today's video and I hope nga nalingaw mo sa kong video mga kabalinates. So until sa sunod na po na kong upload, ako na si Doña Baliana. And this is Nogard. Ah, Nogard na from Manila. Signing off. Salamat kayo sa pag-invite. Huwag kayo nagnaong day.